Mama, Madet. Yes, nakanaka, Jean. May chika ka na naman ba? Meron, pero hindi ito basta chismis lang ha. Ay, medyo nahihiya akong sabihin sa'yo to pero gusto sana kitang kunin na ninang ng anak kong si Steve. Talaga? Oo naman. Sigurado ka ha? Kasi alam mo, pinili talaga kita. Gusto ko kasi na habang lumalaki si Steve, may matututunan siya sa'yo. Sa values mo, sa kung paano ka mag-isip, at sa kung paano ka magdesisyon. Aww, it's an honor, Jean. Siyempre, oo. Kailan bang binyag? Hoy, binyag Nino. Ay, Ayun Kayong dalawa, may sikreto na naman sa akin. Tayong tatlo na nga lang ang close dito sa office. Binyag Nino nga. Anak mo, Jean? Oo. Carol. OMG! Bibinyagan na ba si Baby Steve? Grabe, finally! Excited na ako! excited ka naman saan? Kasi naman, matagal ko nang hinihintay kung kailan mo pa bibinyagan si Steve. In fact, inunahan na kita. Nakabili na ako ng regalo. Bumili ka na agad! Oo naman, bakit? Huwag ka nang mahiya, Jean. Alam ko naman kukunin mo akong ninang. Oh, ayan, Jean. Ninang na raw si Carol. Uy, medyo nakaka-hurt nga lang ha. Mas nauna mo pang sinabihan si Madit kaysa sa akin. Pero okay lang. Alam ko naman na nahihiya ka lang. So, kailan ang binyag? Saan? Anong oras? Magsasenda lang ako ng invitation sa GC natin, Carol. Perfect. Don't worry. Hindi ko ipagsasabi sa iba. It's an honor, Jean. Ay, wait. Kukuha lang ako ng kape ha. Ano, gusto nyo? Pass muna ako, Carol. Ay, ikaw, Jean. Uy, kumare. Pass na lang din muna ako. Salamat ha. Okay, laters! Ayan na naman. Hindi ka na naman nakatanggi. Self-invite yun ah. Gusto mo ba talagang kuning ninang si Carol? Wala Nasabi ko na, di ba? Nakakahiya naman kung babawiin ko pa. Nakabili na raw ng regalo. Jean, binyag yan ng anak mo. Dapat ikaw masusunod, hindi ibang tao. Alam mo naman ako, hindi ako magaling sa ganyang sitwasyon. Ayoko kasing sumasama ang loob sa akin. Ay, hayaan mo na. Wala naman sigurong masamang mangyayari. Dear Love, ako si Jean, isang working mom. Totoo, hindi biro maging nanay. Hindi lang puyat at pagod, kundi pati pagpili ng tamang tao na gagabay para sa anak mo. Noong binyag ni Steve, sinigurado kong malinaw ang pagpili ko ng ninong at ninang. Pinili ko si Madet. Masipag, may mabuting puso, alam mong tama ang gagawin kahit wala ako. Si Carol, katrabaho ko. Hindi kaaway pero iba ang prinsipyo. Nagpresenta siyang maging ninang at hindi ko siya gusto. Pero nilamon ako ng hiya, ng takot makasakit. Naging maayos ang binyag, masaya sa panlabas, pero sa loob, ramdam ko ang mali. Regalo? Ipinagmamalaki raw ni Carol, pero hindi dumating. Jean! Sabi ng coordinator, ikaw na raw. Speech mo na para kay Steve. Ano ba ginagawa mo dyan sa labas? Kasi si Carol, nagsabi siyang paparating na raw. 5 minuto na akong nakatayo dito pero wala pa rin siya. Nasubukan mo na bang tawagan? Oo, pero no answer. Parang patay ang phone. Jean, nangangalahati na ang birthday party ni Steve. Halika na sa loob. Hayaan mo na. Sayang naman, baka makahabol pa siya. Huwag ka nang umasa. Nung first birthday ni Steve, ginawa na rin niya yan. Siya lang kasi yung wala sa mga ninong. Ay, halika na. Anak mo ang may birthday, hindi siya. Jean! Jean!
Ano nangyari? Bakit hindi ka na naman nagpakita? May emergency kasi. Di ba sabi ko sa'yo, malapit na ako. Naflatan ako ng gulong sa daan. Bakit hindi ka man lang tumawag o nag-text? Nahihiya kasi ako eh. Alam ko nag-i-enjoy na kayo sa party. Ayoko namang mag-alala kayo. Kahit na, Carol. Dapat nagsabi ka pa rin. Alam mo bang labas ng labas si Jean sa venue kakahintay sa'yo? Sige, sorry na. Pangalawang birthday nito ni Steve, Carol. Bakit ba sabat ka ng sabat, Madet, ha? Ikaw ba yung may birthday? Para mas masama pa ang loob mo kaysa kay Jean, ah. Dahil paulit-ulit ka. Jean, sorry na talaga. Promise, babawi ako next year. Kung invited ka pa next year. Shut up, Madet! Tama na kayo, Carol. Okay lang. Ang importante, okay ka. Naisip pa nga namin na baka may masamang nangyari sa'yo. Sorry talaga. Alam mo, ganito na lang. Dahil 2 birthday na nawala ako nang bahala sa cake ni Steve next year. Ay, hindi na. Hindi mo naman na kailangan gawin yun. Hindi! Kailangan ko talagang bumawi. Promise, sagot ko na yung cake. Carol, natuloy naman ang birthday ni Steve kahit wala ka. Nakaka-offend yun, ah. Siya pa talaga ang na-offend. Hindi ko kasalanan na nagka-emergency ako. 2 taon na yung emergency mo, Carol. Isa pa, nasaan ang regalo ng inaanak mo? Di ka na nga dumating, wala ka pa rin regalo. Madet, tama na. Hindi naman niya ginusto yun eh. Alam mo, Jean, ilayo mo nga si Steve sa ninang niyang to. Parang wala namang matututunan to sa kanya. Hindi marunong umintindi. Tama na! Pag-uuntugin ko na kayo pareho eh. Queen of Reasons kasi tong si Carol. Whatever. Jean, saan mo ba balak i-celebrate ang 3rd birthday ni Steve? Wala pa. Malayo pa naman yun. Ay, dapat pinaghahandaan na yan. Swear, sagot ko na ang cake. May nakita na akong designs online. Ang gaganda. Sobrang Instagrammable. Carol, hindi mo na kailangan pumawi. Hindi naman para sa'yo to. Para to kay Steve. Tapos pagdating ng cake, mas magpapapicture ka pa sa cake kaysa sa inaanak mo. Hoy, ikaw nga. Ano ang bag mo? Presensya. At least, marunong akong tumupad sa usapan. Hindi yung paulit-ulit na ng didismaya. Ang sabihin mo, wala ka lang pambili ng regalo. Si Madet ang nag-sponsor ng cake ni Steve. Talaga? Baka naman sa ordinaryong bakery lang yan. Alam mo, wala akong oras sa mga kaartehan mo. Lalabas muna ako. Bigat-bigat ng hangin dito. Ewan ko sa'yo. Totoo, nadismaya ako sa nangyari. Pero anong magagawa ko? Mas pinili ko ng umintindi kaysa mag-init ang ulo. Totoo rin, ni minsan wala talagang regalo si Carol para sa anak ko. Hindi man lang niya hinawakan o kinausap si Steve. Kaya lagi akong napapaisip, bakit nga ba siya nagpresenta na maging ninang? Kaloka! Pinangako niya pa naman na sa 3rd birthday ni Steve, siya ang gagastos. Pero dumating ang araw at ulit, wala pa rin. Jean, sinabi ko na sa'yo, huwag ka nang umasa na magbabago yung si Carol. Kasi naman, ang sabi niya kanina, on the way na raw siya. Jean, 30 minutos na ang layo niya dito sa venue. 1 p.m. ang call time. 2:30 na. Nahanap na ni Steve ang cake. Nagtatanong na rin ng mga bisita kung bakit wala pang cake ang bata. Mali ko rin to. Hindi ko na dapat inasa pa sa kanya. Hindi naman kita masisisi. Halos araw-araw kanyang pinapangakuan. Alam mo, sa totoo lang, ako na ang naririndi para sa'yo. Pasensya na. Tinawagan mo na ba ulit? Oo, nagli-ring. Pero hindi sumasagot. Ay, grabe. Alam mo, gagawa na ako ng paraan. Lalabas muna ako, hahanap ako ng cake. Huwag mo nang asahan si Carol. Sandali lang. Jean! Jean! Naku! Ay, sorry talaga. Carol, buti nakarating ka. Kanina ka pa hinihintay. Nasaan ang cake? Yun na nga eh. Sorry na agad ako. Nag-cancel kasi yung shop na pinagbilhan ko, so
Wala akong nadala ngayon. Carol! Bakit inabot ka ng 1.5 oras? Nag-away kasi kami ng boyfriend ko eh. Sorry na, Jean. Regalo? Ay, wala rin. Nagmamadaling na kasi ako. 1 taon kang nangako. 1 taon kang nagpakita ng pictures, presyo, plano. Tapos ngayon nga. Madet, Ako na, Jean. Lalabas na lang ako. Hahanap ako ng cake. Hindi, ako na lang. Ako na, Carol. Ako na. Huwag mo nang dagdagan ng kapabayan at kayabangan mo. Jean, pasensya ka na talaga. okay lang. Sana nagsabi ka man lang ng mas maaga, Carol. O sige na, kumain ka na muna. Pupuntahan ko na lang yung anak ko. Good morning, naka-naka, Jean. Morning. Oh, wala ka sa mood? Hindi naman. Medyo napagod lang ako kahapon. Kakaantay kay Carol. Napalitan pa akong pakiusapan ng venue na mag-extend. Pinakiusapan ko na rin ang mga bisita na wag munang umuwi. Pasensya ka na rin talaga kung medyo simple lang yung cake na nahanap ko. Yun lang kasing pinakamalapit. Ano ka ba? Dapat nga akong magpasalamat sa'yo. Kung hindi dahil sa'yo, wala talagang cake si Steve. Jean, alam kong ayaw mong may nasasaktan. Pero siguro, tama na yung pagiging mabait mo kay Carol. Bakit? Anong meron? Tinignan ko kasi yung cake shop na sinasabi niyang pinag-orderan niya. Tinanong ko kung totoo bang nag-cancel sila ng order na nakapangalan kay Carol. At? Hindi sila ang nag-cancel. Si Carol mismo. 3 linggo nang nakalipas. Ang sabi ng shop, wala raw siyang budget para ituloy ang order. Totoo ba yan? Isa pa, totoo rin na nag-away sila ng boyfriend niya. Dahil? Gusto niyang hiramin ang bagong sasakyan ng boyfriend niya. Gagamitin daw niya para maipakita sa mga bisita mo. Para magmukhang sosyal. Tapos? Nagkagasgas ang sasakyan. Kaya siya na-late ng ilang oras. Hindi dahil sa cake, hindi dahil sa emergency, kundi dahil sa kagustuhang magpakitang gilas. Ano ba tong ginagawa ni Carol? Di ko alam. Malaki na siya, Madet. Alam niya na ang ginagawa niya. Oo. At ikaw, alam mo na rin kung hanggang saan lang dapat ang pag-intindi. Dear love, hindi ko na kinumpronta si Carol. Ilang beses siyang humingi ng tawad sa akin. Pero kahit kailan, hindi siya umamin. Dito ko na-realize na hindi lahat ng paghingi ng paumanhin nangangahulugan ng pananagutan. Hindi ko na rin siya inimbitahan sa kahit anong okasyon. Hindi dahil galit ako, kundi dahil ayoko nang madagdagan pa ang pagkadismaya na matagal ko nang kinikimkim. Ang sakit tanggapin, pero kailangan kong itakda ang hangganan para sa sarili ko at para sa anak ko. Oo, nagsisisi ako na kinuha ko siyang ninang ni Steve. Kasalanan ko rin naman yun dahil pinili kong tumango kahit alam kong hindi dapat. Ngunit sa huli, natutunan kong minsan, ang pagmamahal ay hindi lang sa pagbibigay ng tiyan sa iba, kundi sa pagprotekta sa puso mo.